Okay, Team Labs, nandito lang ako sa kotse and papunta ako sa dun side para ma-meet up ko yung accountant kasi mag-file na ako ng tax dito sa Australia. And yun, Team Labs, tingnan nyo, sobrang traffic dito. Di ba magsasabi kayo na walang traffic dito, pero meron din. Tingnan nyo. Pero hindi naman masyadong traffic, yung konti lang. Okay, Team Loves, nandito ako sa Downside. Yeah, Downside na suburb. Na malapit siya sa train station. Tingnan nyo. So, nandun yung train station. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. Ito yung train station, Team Loves. Okay, Team Loves, tapos na ako dito sa accountant and bili muna ako ng bread, Filipino bread. Yun, Team Loves, ito yung mga bread na binili ko. Okay, Team Loves, ilagay ko muna to sa kotse yung bag ko, itong bag at saka itong bread kasi may pupuntahan pa ako ng Pinoy shop. Pero may mga pulis dito, Team Loves. Ewan ko, pero hindi ko nalang i-video, baka magalit. Pero tingnan nyo. Okay, Team Loves, pauwi na ako. Ang nangyari pala doon, Team Loves, may kotse na nagbangga sa isang pader. So yun, ewan ko anong story, but yun, nakita ko lang. Anyway, Team Loves, nandito na yung binili ko. Sobrang init to. And then, pauwi na ako. Yan, Team Loves, nasa kotse na ako, Team Loves. Yun, Team Loves, oh. Tingnan natin, ha. Nangyari doon ba?
Sobrang nagugutom ako, Team Labs. Kumuha lang ako isang Spanish bread before ako uuwi. Sobrang sarap ng Spanish bread, Team Labs. Nakakamiss talaga yung Spanish bread sa atin. Tinitingnan ko lang, Team Labs, yung nangyari doon. Okay, Team Labs, nasa bahay na ako at pakita ko sa inyo yung mga binili ko kanina. So ito, Team Labs, may tempura, may pancit canton, may ewan ko ano to, but yun nga, si Celeste kasi nagsabi na kailangan daw ko bumili nito. Next is my, this one. Latest Joyce bacon spread. Then cheese ring, Team Labs. Then yun, ito sama nito. Tsaka last, isang pancit canton. Yan, Team Labs. At saka bumili din ako ng mga bread, Team Labs. At saka Spanish bread at saka yung ubi bread. Pakita ko sa inyo. Good. Okay, Team Labs. So, ito, nagtatapos na yung video natin. At if nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Salamat sa pagpanood and we will see you tomorrow. Okay, Team Labs. May i-greet lang ako. Isang tao, isang special na tao. Salamat sa pag-support sa Team Labata. Kay Enen Rubio, belated happy birthday to you. Salamat po sa suporta sa channel namin. Thank you. Happy birthday.